Welcome back to my YouTube channel! So, for today's vlog is magre-review tayo ng isang product. Itong product na sinasabi ko sa inyo is DHC. Yan. Diba? Ito siya. DHC Vitamin C. So, nabili ko to sa Shopee. Nasa ano ata siya, 300 plus ganon. Hindi ko lang sure. Basta nasa 300 plus. Papakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya. Ito, wait lang. Kita ba? Ayaw niya mag-focus. Ayaw, basta ganito yung tsura niya. Meron siyang Nihongo Kineme na nakasulat sa capsule and DHC. Yan. So, itong product na to is maganda lalo na sa mga nag-exercise dyan. Kasi, itong vitamin C na to, it can make your body healthy. Oh, English. Basta ganun. And then, pag nabili nyo to, wala ka talagang mapapansin na English na nakasulat. Puro lang siya, ano to? Wala ka makikita ang English na nakasulat dito. Puro Japanese lang. Yan. Ang maintindihan mo lang dito, numbers. Ayan. Ayan, numbers. 22. Puro ano talaga siya. Japanese. Walang English. Yan. So, sinabay ko to nung ginamit ko tong Lazel Gluta Pure. Ito naman, kung gusto niyo makita yung review ko tungkol dito, ilalagay ko dyan sa link sa baba. Yan, ilalagay ko dyan sa link. Panoorin nyo na lang. Sabi kasi nila, para daw mas umi-effect yung whitening product, sasabayan mo daw ng vitamins. Vitamin C, para daw mas makita mo yung magandang effect nito sa'yo. So, ang ginawa ko is, kasabay ko siyang binili. Ito. Sabay ko silang biniling dalawa. So, ang binayaran ko nun is 500 plus. Nakalimutan ko na. And, ang pagkakaalam ko dito sa product na to is, good siya sa bad. Nung iniinom ko to, napansin ko na parang mas energetic ako, ganun. Parang hindi ako madaling mapagod. Hindi ako madaling mapagod. Ganun. Hindi ako madaling mapagod. Yellow patch. So, yun na yung masasabi ko tungkol sa product na to. And, sana nagustuhan nyo yung video. And, please leave a thumbs up. And, kung may mga tanong kayo na gusto nyo sagutin ko, mag-comment lang kayo dyan. Don't forget to subscribe. Yun lang. Thank you so much. Click nyo din yung notifications bell.